evening mga kaspero, magna night dive na naman tayo. So yung gamit kong pana ay pang night dive, ayan, sa 60 o 70 cm. Breakaway setup yan mga kaspero. Yung nahuli kong isda, diretso na sa buoy. So samahan nyo ako ngayong gabi mga kaspero, tayo mag-hunting. So sila Master Dudoy nandun na, tsaka si Master Rex. Ayan. So si kuya yung bantay namin ngayon gabi. Ayan. So abang-abang lang mga kaspero bukas kung ano yung may bebenta namin. Sana swertihan kami ngayong gabi.
Oh.